What's up guys, and welcome back sa ating channel. For today's video guys ay magre-review and testing po tayo nitong latest na Bluetooth amplifier. Yan, so galing po ito sa Shopee. So brand name nito guys ay ECDC D30-2 OK Hi-Fi Bass Power Amp. So ito yung mga latest ngayon guys na mga power amp na meron ng Bluetooth decoder, meron ng USB input, tsaka memory input. Yan. Kagandahan sa amplifier nito guys ay meron na siyang built-in na amplifier. So kung nagsisimula ka pa lang bumuo ng sounds, maganda ito guys dahil yung kailangan mo dito is speaker na lang. Kung gusto mo gagawa ng DIY na Bluetooth soundbox, so pwede po ito. Basta meron ka lang speaker tsaka tweeter. So goods na to guys, gamitin. So ito guys, papakita natin, pasilip natin, tsaka syempre papakita natin yung kanyang pinaka laman niya. Yan. Tsaka kung anong speaker yung match dito. Ayan guys. So makikita natin dito is ECDC D30. Last video is na-review natin is D20. Ito D30 po ito guys na modelo. Ayan. So kagandahan dito guys, yung kanyang pinaka front panel is yan, makapal na metal. So meron po siyang butas para sa screw. So pwede man nyo to guys gawa ng speaker box direct na ipatong sa taas or sa likod. Depende na sa gusto ninyo. Pwede rin gawa nyo ito ng DIY na casing para amplifier, no? Yan. So makikita natin dito guys, nandito yung kanyang power. So power switch. AC power po ito. Meron din siyang power switch sa light. Yan. So nandito yung kanyang AC na to 20 volts. So ito yung gagamitin natin na AC cord kung direct na sa kuryente gusto natin. So meron po itong haba na 2 meters yung kanyang PC cord. So mataas mga guys. Ayan. So kagandahan sa unit nito is pwede siya sa DC 12 volts. So kung battery lang yung gamit ay pwede guys. Ayan. So nandito yung kanyang volume sa audio. So ito naman yung kanyang tone control. Merong 3 volt tsaka bass. So, andito rin guys, yung kanyang pinaka microphone volume, tsaka echo effects. Ayan. So, kagandahan sa unit na to guys, ay meron po siyang microphone input. So, dalawang input. Ayan. So, pwede rin siya guys sa auxiliary, meron siyang input sa left and right channel. Ayan. So, pwede tayo magsaksak dito ng DVD, laptop, or anong gusto natin na audio. Yan. Ito yung kanyang USB input, SD card input. Yan. Tapos ito na yung mga buttons niya. Yan. Tsaka ilaw tong LED niya kapag naka-power tayo. So ito naman guys yung kanyang pinaka mainboard. Ayan. So makabaling kanyang mainboard. Ayan. So dito na section, ito yung kanyang pinaka power supply. Yan, tapos nandito naman yung pinaka amplifier system, amplifier section. Yan, makita natin merong IC sa loob. Yan. So naka IC siya. Tapos dito na sa side, sa taas ay yung kanyang decoder sa Bluetooth tsaka USB. Yan, naka-set up po ito guys, naka-wiring na po siya. So, yung kailangan natin dito is connect na lang sa speaker. Ayan. So, meron naman siyang sign yung nakalagay dito. Ayan guys. Ayan. So, kung meron kang ilaw, dito nyo ikakabit yung inyong ilaw. So, dito na side guys, yung speaker tsaka tweeter. Dalawa yung kakabitan dito. Ayan.
So ngayon guys ay testing natin siya. Kabitan natin to ng speaker tsaka tweeter. Yan. Itong easy cord niya guys ay ito. Dito natin yan i-kabit. So kuha tayo ng speaker tsaka tweeter. So maganda guys kung bubuo ka ng DIY na soundbox projects. Ito, maganda to. So bili ka na lang ng speaker tsaka tweeter. So yung mats na speaker rito guys around 100 hanggang 300 watts. Tapos yung tweeter guys ay 150 watts yung mats dito. So dito guys yung connection natin dito, yung tweeter is dito natin yan i-connect. Ayan. Tapos speaker natin guys dito natin yan i-connect. Ayan. Pero yung kanyang previous is isa lang yung wire. Yan. So dito lang natin i-connect yung previous. Tapos yung tweeter ninyo, kuha lang kayo ng wire. Pwede nyo i-connect dito guys, i-parallel ninyo. Basta lagyan nyo lang ng capacitor yung tweeter ninyo guys para hindi masira. Yan. So dito nyo ikabit, positive tsaka negative. Pero dito, meron akong wire dito guys. Dito ko lang ikakabit siya. Yan. So, kukunik natin dito guys. Yan. Tapos, iharap natin. I-sound check natin guys. Itong klase na amplifier. Yan o. Yan. So, itong wire na to is receiver po ito sa Bluetooth tsaka antenna ng FM radio. Yan. So, plug in na natin guys. Yan. The Bluetooth device is ready to pair. So, na-connect na The po siya. Bluetooth device is connected successfully. So, ngayon guys, i-plug in na natin. Tapos, power on. Power on natin. It's ready to pair. Ayan. So, meron siyang intro na vocal. Ayan. So, silipin natin dito sa ating mobile phone kung ano yung kaniyang Bluetooth name. Ayan. Select natin sa Bluetooth. Enter natin. So, ito, meron siyang BT speaker yung kaniyang pangalan. So, nakakonect na po ito guys sa ating mobile phone. So, ngayon, mag-play tayo ng music. Tatry natin. Yan. So, yung basic treble, lagay lang natin sa tig RPM. Yan, volume natin. Soundwave Music Production. Gops, bring me. So, malinis yung kanyang audio guys. Wala siyang humming. You know? Yung Twitter natin, meron yung audio. So, maganda po yung tunog nito guys kapag meron po itong box, itong speaker natin. Yan o.
Darwin Remix. DJ Darwin Remix. Jetway Remix. So yan guys, rinig natin yung kanyang audio, no. Malakas din siya. Tapos maganda yung bayo niya sa bass. Yan, depende na sa pitch natin, tsaka yung kanyang vocal, malinaw. Tapos kagandahan dito guys ay malinis yung kanyang audio, wala siyang humming. Yan, goods talaga siya. Itong klase na module, no. Yan. So sa ganitong module na item, magaan lang pero meron ka ng malakas na amplifier nito. Yan. So gusto mag-avail ito guys, available po to sa Shopee. Yan, check nyo lang guys sa baba yung link sa amplifier na to. You know? Uy, alam mo ba, si Aling Nena, approve agad sa Mr. Yan na, Cash. yung vocal niya, Ha? yung Hindi ba boses niya, kailangan mag-apply maganda. ng Sound. This is the beat of DJ Nilski Beats Remix.
LSC Luzon Beat Club.